guys! Kumusta na po kayo mga ka-YouTube friends? Magandang tanghali, magandang hapon, magandang umaga, magandang gabi sa inyong lahat. Meron po akong i-vlog ngayon. Papakita ko sa inyo ito. Mag-shopping nyo naman yan. Para daw sa Christmas niya ay ito pa. Papakita ko sa inyo. Bumili siya ng sapatos na Sperry. Ayan siya guys. Sperry. Ayan siya guys. Ayan o. Maganda siya, matibay. Ito ang price niya. Almost $200. Mahal. Tapos bumili din siya ng kanyang brief. Calvin Klein ito siya guys. Calvin Klein brief. Ayan. Ito naman ang price niya. $56. Ayan. $56. Tapos, bumili ako ng hydrating night cream. Hydrating cream for night. Revitalift. Loreal Paris. Yan siya guys. Loreal Paris. Para sa gabi. Iniba ko yung cream ko kasi yung tinatry ko lang to kung maganda ba siya. Ayan siya guys. Tapos bumili ako ng vitamins Centrum. Ayan siya guys. Centrum vitamins. Maganda to guys. Pag masakit-sakit yung katawan mo, inom ka nito, mawawala yan. Ito siya. Tapos, ito. Pangipit sa buhok, guys. Yan ang binili ko. 2 piraso. Ayan siya. Ngayon, nasira yung charger, nasira yun sa wire ng charger ko. Bumili din ako. Lagi na lang ako nasiraan ng charger, ng wire ng charger, na lagi napuputol. Yan siya guys. Laging napuputol yung charger niya. Yung saksakan na doon sa phone. Pag nalaglag, naputol. Ayan siya. Bumili lang ako ng ganito. Tapos, ito ang price. $24.
Yan siya guys. Ang mga pinamili ko. At bumili din ako ng suklay. Ayan siya guys. Laging nababalian ako ng suklay. Ayan siya guys, ang binili kong suklay. Tag $5. $5 lang to guys. Ganda siya. Pang suklay sa buhok. Double siya guys. Double siya. Ayan presyo niya. Lahat ang price na nabili namin ang tapos may hair scissor pa pala. Sana ba yun? Yan lahat ang price niya guys, nabili namin. Ang binayaran sa chemist. Namili kami doon sa chemist warehouse ng mga itong vitamins at saka suklay. Itong sipit. Yan ang pinamili namin doon sa chemist warehouse. Tapos itong sa charger sa GB Hi-Fi. GB Hi-Fi. GB Hi-Fi. GB Hi-Fi. GB Hi-Fi. I don't know how to pronounce it. GB Hi-Fi or GB Hi-Fi. GB Hi-Fi. GB Hi-Fi. Maybe something like that, how to pronounce it. I don't know. Ito sa Meyer pala. Itong Calvin Klein sa Meyer. Itong brief na Calvin Klein sa Meyer ito. Meyer. So, yan na lang guys. Maraming salamat sa panonood ninyo. Sa hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, comments, and likes below. Thank you guys sa panonood sa aking video palagi, sa suporta. Maraming salamat sa inyo. See you for the next video guys. Thank you. Bye!